Okay, tatlong bagay bago ako magsimula. Una, gusto ko magbigay ng pasintabi sa mga manonood natin kasi magbabanggit ako ng mga tema o paksa na medyo masailan. Mapupunta kasing usapan sa mental health illness at saka sa mga personality disorder. So baka mabanggit ko yung mga terms na depression, anxiety, schizophrenia, dissociative identity disorder, bipolar personality, borderline personality, at iba pa. Kung hindi kayo komportable sa ganung mga topic, skip nyo muna yung video. Kung gusto nyo pa rin ako suportahan, okay lang, panoorin nyo, tas i-mute nyo na lang yung mga bahagi na lalabas yung icon ko sa lower left corner ng video. Ibig sabihin nun, yun yung pinag-uusapan namin. Kapag nawala na yung icon na yun, pwede nyo na ulit ibalik yung sound. Pangalawa, sa mga manonood tapos maririnig yung mga analysis ko patungkol dun sa character dun sa video, huwag niyo po ito sarilinin o angkinin. Yung mga sasabihin ko po ay hindi po yun official diagnosis. Hindi po ako aral sa psychoanalysis, therapy, or counseling. Lahat po ng alam ko patungkol sa mental health ay natutunan ko lang sa pelikula na Inside Out, sa mga horror movie at libro, at pati sa mga kaibigan kong mental health illness sufferers. Huwag niyo po sanang i-internalize masyado yung karakter na mapapanood niyo sa video at maging yung mga analysis ko patungkol sa kanya. Iniiwasan lang po natin na magkaroon ng transference or counter-transference kung saan magbabago yung pananaw at damdamin ninyo base sa napanood ninyo, sa sinabi ko o kaya sa sinabi dun sa video. At the end of the day, music video lang siya for entertainment purposes. Yung analysis video ko for entertainment purposes din. Kailangan nyo ng tulong medikal, lumapit kayo sa professional, wag sa akin. At huli sa lahat, opo, ito rin yung t-shirt na suot ko dun sa video ko nung isang araw. Lahat po ng footage na napanood ninyo ay sinut ko sa isang maghapon lang. Nag-fabcon naman kami nung nilaban tong damit na to. Tapos naligo ako sa pagitan ng dalawang shoot. Bango pa naman siya. Amoy Milo. Yun lang po, enjoy the video. Hey guys, welcome back sa channel. Ako si Katie. Hindi ako reactor. Nautusan lang. Hello, Katie. Siguro nagtataka kayo bakit iba yung damit ko tsaka iba yung quality ng video clip na to. Kasi galing to sa future. Delete ko yung raw file nung intro ko nung isang araw. Pero syempre hindi ito makakapigil sa akin para bigyan kayo ng top quality content. Kaya magre-reshoot ako. So today manonood tayo ng music video ni Pablo na pinamagatang La Luna. Ganito yung beat nun alam ko. Again, welcome back sa Review Center. Napapadalas kayo Sa mga nasa premiere, taas lang ng kamay tapos mag-check ako ng attendance dyan sa live chat. Si Pablo po aka John Paulo Nasi ay tinaguri ang pinuno ng SB19. Ito pong La Luna ay kanyang solo release na nilabas sa kanyang personal YouTube channel. Nakita niyo naman sa previous video na inutusan ako ni Miko na panoorin tong video na ito dahil kasama siya sa mga tumulong na gumawa nitong music video. So, want to know kung willing ka mag-react kasi may video ko para sa'yo. Ay talaga? May mga nag-request na mismo na ikaw mag-react. Hinahanap ka na. Maraming salamat din nga pala sa mga gumising sa akin sa Twitter. Inuulit ko po, hindi ako reactor. Panonoorin natin yung video tapos titignan natin kung may mapupulot tayo sa kanta, sa tugtog, sa choreography, sa set design, sa costume, sa makeup, sa CGI, at sa kung ano pa. Okay, babalik na ako sa pag-e-edit. Tapos kayo, sisimulan na yung video. Kita-kits na lang sa dulo. Okay, game. Anong ingay yun? Saan nanggaling yun? Sa tagal nakakulong bilang araw ng panahon. Teka, got my shackles on. That means I am home. Got no room for visitors. It'd be best if y'all leave me alone. Hey, go away. I'd be rude if I ask you to stay. Cause I'm gon' pray right before I try to eat my prey. You know what they say. Who cares what they say? Don't invade my space. Cause if you do, then I'll leave you like what you doing. Not okay. Siguro nga panahon na para ako'y magising. Harapin at yakapin, tunay na ako'y magiging. Alamin mga bagay na makakaya kong gawin. Kapag ang takot at kinakatakutan ko'y ako rin. Kahit saan magpunta'y biging uhaw ay di na darating. Ako'y magpapakalasing sa tugong bawat magpiling. Umagay di na darating.
hustle, but I'm trying to avoid trouble. I'll admit keeping myself to myself isn't ideal. Should I really go out there and be healthy? Though it's clear that the whole world is unfair, plus the hate. Okay, I've been living all my life right behind these bars. I'll be the life that Okay. So nagsimula yung video ng merong mga horror imagery. Siyempre yung una eksena natin, yung full moon. Kasi nga yung tema nito is La Luna, tapos pagiging werewolf. Tapos meron tunog ng pinaghahampas na dalawang bakal. Tapos yun nga yung mga gapos ni Sir Pablo. Usually ng mga uwak na lumilipad-lipad sa ibabaw ng simbahan siguro to or mental institution. Meron ka ding makikitang imagery na lalaki na nasa bukid, tas madilim. Naglalakad siya paalis para siyang tumatakas sa crime scene. Tapos meron ka makikita mga papel sa sahig na feeling ko mga medical documents kasi may nabasa ako na tungkol sa blood clot tsaka sa pag-administer ng kotse. Makikita ka mga medical documents na nakakarampol sa sahig. Tapos napansin ko na siya, medical document kasi may mga salitang blood clotting, tapos merong administer aspirin. So alam mong nasa hospital siya or some kind of medical facility. Meron naman nga yung scene ng isang lumang bahay, may TV tapos merong lampara. Para nga siyang mental institution. Kung nanggaling na kayo doon, dati kasi kung kalalabas ko lang kahapon, alam ko may mga mental institution na ganyan yung itsura. Sinusubukan nila pagmukaing normal na bahay or kwarto yung lugar para mas at ease yung mental illness sufferers. Pas-ampas ulit yung kanyang mga gapos. Tapos merong eksena ng taong naglalakad sa isang madilim na bahay na parang found footage film. Parang horror movie. Alam niyo yung Paranormal Activity. Parang ganun. Tapos nagbi-build up yung orchestra sa intro na para bang may papalapit na kalaban or may nakakatakot na mangyayari. Ina-accent siya nung hampas ng bakal. Parang lalo kang natitense. Sa huling hampas, lalabas yung title card, La Luna. Font style niya is para siyang kiniskis na pader or desk. Yung kung paano mag-scribble yung bata. Kung titignan nyo maigi, nagka-crop yung glow effect. So meron siyang rectangle na lalagyanan. Sa may lower left part sa upper right corner, makikita nyo nagka-crop yung glow effect ng font style. Pero okay lang. Sino ba naman magpo-post ng video tas i-overanalyze yung mga frame, di ba? Officially, magsisimula yung kanta. Naka-overlay pa rin yung title card. Tapos, merong handheld camera na papasok sa isang kwarto. Nakaupo si Sir Pablo dun sa TV kanina sa opening scene. Mas may konteksto na tayo dun sa kwarto kasi makikita mo na dun sa room na yun, merong desk, merong dating pinaglagyan ng aircon, tapos yung lampara na nasa ibabaw ng TV, nakailaw na. Shoutout sa sound design nito kasi gustong-gusto ko yung part sa intro na humihinga lang si Sir Pablo. Nagbabounce siya between left and right headphones. So para siyang bumubulong sa gilid mo. Parang konsensya. Yung look niya, paano i-describe to? Nakabagsak yung buhok niya, tapos medyo pagod na yung itsura ng makeup. Yung labi niya ay tuyo na, tapos namumuti. Tapos sira-sira yung kanyang damit. Para siyang model ng Vogue, pero nasa mental. Sa opening lyrics pa lang, alam mo na agad na siya yung mental illness sufferer. Kasi may naririnig siya kung saan. Nagtatanong siya kung anong ingay yun, saan nanggaling, tapos siya yung nakagapos. Gusto ko din nung sinabi yung salitang teka, biglang nag-zoom out. Hindi ko sure kung mano-mano ba yun or sa editing na lang sa post. Nung tinapik niya yung lampara dun sa gilid, nagkaroon ng spark nung nasira. Alam ko yun, CGI yun. Pero i-confirm natin, tanong natin si Miko Del Rosario, VFX artist. Miko, can you confirm na CGI effect yung pagtapik niya ng lamp tapos bigla nagkaroon ng spark? I was asleep. I was sleeping. Sorry sa istorbo Pero tama ba? Tama ba? Oh, we won't make Pablo risk his life naman. Thank you. Well, good. Buti naman. Okay, thanks. Guys, paalam na kayo kay Miko. Yun lang talaga yung pakay niya dito. Hindi ko alam yung meaning nung bigla siyang bumaba, tapos naka-speed up. Pero baka mag-make sense mamaya. Tingnan natin. Sumigaw siya ng hey, go away, tapos nakaupo siya sa sulok ng kwarto, tapos merong distortion sa shot.
Tapos merong film grain effect, tapos merong mga scratches, katulad na lang nung font style sa umpisa. Zoom out tayo sa mas wider na shot. Makikita mo nakaupo siya sa kaliwang bahagi ng kwarto. May makita kayo mga punit-punit na papel. Merong pintuan na hindi nakakabit. Naalala ko yung nung sinipa ako yung pintuan ng CR namin kasi may ipis. Tapos kumalas yung pintuan, nahulog siya. Naka-repair na po siya ngayon. Maraming salamat sa mga concerned. Tapos pumasok sa eksena yung pangalawang Pablo. Itong Pablo na to, iba yung hairstyle at makeup. Tapos, bagamat magkamukha yung damit, iba yung kanilang ayos. So yung original Pablo na nakikita natin kanina, naka-black siya na coat, pero nakahubad para ipakita yung kanyang white shirt sa ilalim. Itong panibagong Pablo na nakita natin, white yung panloob niya, pero tinatakpan niya ito ng kanyang black cloak. So makikita mo agad na may contrast between black and white. Actually, nung nakita ko pa lang tong first half ng video, ang unang pumasok sa isip ko is yung DID or Dissociative Identity Disorder. Alam naman natin na yung pinoportray ni Sir Pablo dito na character is someone suffering from several mental health illnesses. Dito pa lang nakikita ko na meron siyang delusional disorder, tapos ngayon mayroon siyang dissociative identity. Kung titignan mo naman ang kanyang mga lyrics, sabi niya, "Got my shackles on, that means I am home." Sino ba yung magpapares ng bahay o tahanan kung saan ka komportable, pero meron kang gapos? O kaya naman yung, you know what they say, tapos bilang, who cares what they say? Parang sa lyrics may maririnig ka na parang may kumukontra, o parang may pangalawang boses na nagsasalita. Na-confirm nga yun, nung sinabi niya na, you know what they say, tapos biglang yung isang Pablo yung sumagot at sinabing, who cares what they say? Tapos may makikita kang mga scratches na nag-appear sa kanyang muka, tapos may distortion sa screen. Simple lang naman gawin yung CGI effect ng pagmumukain mong yung isang tao, lumilitaw siya sa dalawang magkaibang lugar dun sa frame. So, alam ko naman na CGI yan. Pero check na lang natin si Miko Del Rosario. I don't mean to burst your bubble, pero hindi yan CGI. Okay. Ay! Dalawa talaga yung Pablo on set. Okay. So guys, okay. Hindi siya CGI. Confirmed ng ating CGI artist dito. Dalawa po yung Pablo na nasa set nung araw na yun. Meron pong stuntman na identical twin si Sir Pablo. So yun po yung kasama niya na gumaganap nung kanyang alter ego dito. Thanks, Miko! So kung gusto nyo gumawa ng ganitong uri ng CGI effect, para lang ma-ensure na stable yung shot ninyo, ilagay nyo yung camera nyo sa tripod o kaya sa kaibigan yung sobrang stable yung kamay. Tapos, mag-shoot kayo ng unang segment dun sa isang angulo, tapos magbibihis ka kung gusto mo ng second shot na iba yung damit, pumunta ka dun sa kabilang pwesto, tapos sa post-editing, pagpapatungin mo yung dalawang shot pero naka-crop sa gitna or kung saan man yung hati, para lang makita yung dalawa ng sabay. Bigyan ko kayo ng sample. Nagustuhan niyo ba yung video na yun? Galing ko, no? Sa unang verse, nung nagsisimula pa lang yung delusion ni Sir Pablo, nagtatagalog siya. Pagpasok naman ng sumunod na verse, nung nakaupo siya sa sulok, naka-English siya. Ngayon naman, yung kanyang alter ego, nagtatagalog. Wala lang, galing. Mas madali mo ma-distinguish yung main character sa kanyang alter ego dahil nagpapalit sila ng lengguwahe. Alam mo na medyo disruptive yung kanyang alter ego dahil every time na kumakanta siya, merong distortion sa screen, tapos merong mga scratches. Ano itatawag natin kay Alter Pablo? Ayan, Alter Pablo. So obvious naman na si Alter Pablo yung monster dito sa video. Isa sa mga paborito kong linya, nung sinabi niya yung linya na alamin yung mga bagay na kayang gawin kapag yung takot at kinatatakutan ay ako rin. Ibig sabihin, siya yung source ng sarili niyang fear. Pwedeng takot ka lang talaga sa sarili mo, pero in this case, meron kasi siyang alter ego na kinatatakutan niya. Umagay di na darating, buwan ay laging nakatingin. Werewolf. Tama ba, werewolf? Spoil mo na ako, Migo. Hindi ko sigurado kung werewolf mismo yung monster nito ni Alter Pablo. Pero yung mga simbolismo ng buwan at yung gabi, tapos yung mga pag-growl niya, medyo ganun yung vibes. Pero ito ata yung first time na merong werewolf na may sariling persona na hiwalay dun sa tao.
So makikita niyo si Sir Pablo at saka si Alter Pablo, nagsasagutan sila. Hindi sila united. Di tulad ng kapag yung werewolf, yung tao mismo, tapos yung instinct niya na pagiging wolf or monster, yun na yung kabilang side. Yung hindi niya makontrol. Dito hindi, nakikipag-usap sa kanya. Share ko lang, sumagot naman tong si main character na Pablo. Tipo bang nako-convince na siya na mag-give in sa kanyang alter Pablo. Ang hinala ko, sinusubukan siyang i-convince ng kanyang alter na lumabas. Kasi nga, sinasarili niya yung kanyang problema. Sa likod ng utak ng kanyang alter, hindi niya ito ginagawa para tumulong kay main character. Ginagawa niya ito para lumabas at makaharap ng panibagong biktima. Ang gusto lang naman ni main character ay gumaling siya. Kung gusto niya maging healthy, kung gusto niya gumaling, kailangan niya mag-reach out at mag-connect sa ibang tao. Pero, nung na-convince na siya na lumabas, masaya si Alter Pablo. Bakit kaya? Kasi magagamit yun ng monster para sa kanyang benefit. Yun lang yung hinala ko. Gusto ko yung huling shot before mag-transition papunta sa beat drop. Makikita mo na nag-head tilt si Pablo, tapos kasunod na cut is si Alter Pablo na parang sinasabi na either nag-switch yung personality or nag-fuse na sila. Sa mga DID sufferers, nagkakaroon ng switch personality. Pero merong mga ibang MHI sufferers na kapag naka-experience ng traumatic incident, kapag may certain trigger, bigla na nag-heighten yung emotion na hindi naman talaga, hindi sila nagpapalit, kumbaga nagkakaroon lang isang aspeto ng personalidad nila na lumilitaw. Tapos, yung shot ni Sir Pablo na naka-interlace sa wolf na umiilaw yung mata. Confirm na po werewolf. Nakita ko ibang uri ng distortion, iba dun sa mga kanina. Yung mga distortion kanina is medyo malapit sa scratches at saka film grain. Dito naman, meron siyang distortion na merong pixelation. So para kang nadi-disconnect kapag meron kang ka-video call. Parang ganun yung uri ng distortion dito. So iba dun sa kanina. Tapos beat drop na. Panoorin muna natin yung buo. Punta tayo sa beat drop. Okay, I've been living all my life right behind these bars. I'll be the life, the night cut for all these guys. I like your mind, I think I'm very 6 feet. What's beneath the pain that came from Halifax? These are my lifelines outside, it's my time. Love to mess, twists and turns, yeah. I'll keep updating my timeline. Nanang matatago ba? Nabukas na ang pulang kurtina. Simula na lalo na dugo'y tatanak na sa mga kaluluwa mapamusga. Kung hindi magtitibig, kahit pasabihin na hindi na dapat itama ang mga mali. Kasi nga mali, kaya may respeto, hindi mabibili. Satan ng buhay ko'y naglakbay ng mag-isa. Mga paniniwala ko'y di nabasag ng iba. Di kailanman kailangan ng maraming kaibigan na sa kalagitnaan ng digmaan ay nawawala. At kung kailangan wala sila, yun ay di problema. Kayang-kaya at matagal na ginagawa ko na. Ang iba'y iniisip na sila'y pag wala sila. Pues di ako tulad nila, hibang ka ba? Sa wala ako'y namoy sa wala ko pa'y napagkain na lupa. San man ma? Stop ko muna dun. Pagpasok ng beat drop, makikita mo si Sir Pablo na nakakulong sa isang kwarto na may bara. Tapos yung kanyang kamay ay nakalabas, tapos nandun yung gapos sa labas. Teka lang, paano siya makakawala dyan? Bilang isang magician, iniisip ko na dito pa lang kung paano siya makakatakas eh. Yung kadena nasa labas, di ba? Kailangan mo na tanggalin yun. Pero nakakulong pa rin siya sa bars. Ay nako. Struggle. Mahirap makawala dyan. Kasi kapag inatras niya yung kamay niya, tatama yung chains dun sa bar. Share ko lang. Tapos, ito, lakas ang kutob ko na CGI itong buong kwarto na to. Can you confirm, Nico Del Rosario? Entire room is fake. Si Pablo, totoo. Oh, totoo yung cage. Totoo yung buong rectangle ni Pablo. Okay, tama. Tama eh. Kala mo alam. Tama. Yeah, the cage kung saan si Pablo, yun, totoong sinut nila. Okay. In fairness ang ganda ng iba't ibang textures. Yung concrete wall, tapos yung steel vents, tapos yung kahoy at saka mga props sa gilid. Tapos yung wire na kumikintab-kintab. Smoke effects, camera blur, distortion. Solid. Thank you. Alam mo,
Tatangin pa sana kita ng mga ibang tanong, pero siguro magandang topic to sa ating next unplugged video. Hindi ko muna sasabihin sa kanila, pero nakita ko na. Kasi ngayon inaabangan ko na eh. Abangan ko na kung saan ilalagay ni Miko yung mga secret Easter eggs niya. So, confirmed na wala yun sa first segment. Yun lang ang masasabi ko, pero kung gusto nyo i-reveal namin, abangan nyo lang yung next unplugged video. Gusto ko rin i-shoutout yung songwriting. Kasi kung mapapansin ninyo, yung unang exchange ni Pablo at saka ni Alter Pablo, lahat sila, yung flow ng kanyang rap ay nasa 8 notes lang. So, lahat mabagal. Diba? Parang, anong ingay yun? Laging ganon. Biglang pagkapasok ng beat drop, biglang bumilis yung rap niya. Times 2. Gets nyo ba yun? Kasi this time, yung dalawang personality niya together na. Hey, you know what they say. Who cares what they say? Ako'y magiging alamin mga bagay na makakaya. I've been living all my life right behind these bars. I'll be the life. I've been living all my life. Basta, hindi ko nagagayahin. Napansin ko lang na nung point na nag-fuse na si Pablo at si Alter Pablo, na parehong nasa 8th note beat yung kanilang flow. Nung nagsama na silang dalawa, bigla na lang nagkaroon ng ibang cadence. Meron siyang mga beats na talagang rapid fire 16th note. All these guys are looking mad at me, but very Tapos meron mga syncopated beats. what's beneath the pain that came from Halifax. These are my life. Ta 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 ta. May mga triplet flows. I'll keep updating my timeline. Hindi ko alam kung metaphor ba yun na pag-usapan natin sa dulo. So tinapos niya yung kanyang English verse dito sa sigaw ng lobo na pause ako, sorry. So tinapos niya yung kanyang verse na parang sumisigaw na lobo. Tapos nagpalit ulit siya sa Tagalog na rap. Si Alter Pablo naman yung nagra-rap. Tapos yung eksena niya ngayon ay black background tapos may malaking buwan. So yung buwan CGI. Tour yun. Ako na nagsasabi sa inyo, hindi ganun kalaki yung buwan. Ay, hindi ganun kalaki yung buwan kapag nasa likod mo. Gusto yung kinonfirm mo pa eh. Kasi malaki talaga yung buwan eh. Pagkasabi niya na nagbukas na yung pulang kurtina, nung ginawa niya yung action na yun, nag-transition papunta sa outdoor set na nasa gubat siya na may mga tuyong puno. Pero nandun pa rin po yung buwan. Sa background lang. CGI po ulit yung buwan dito kasi hindi po ganyang kalaki yung buwan pag nasa background. Pero ang ganda lang, na ginawa niya yung action na ganun, tapos nasa ibang scene na siya. Talamak yan sa mga K-pop music video, at saka sa mga choreography video ng mga dancer. Pero nakakatuwa lang na makita na si Sir Pablo, ginagawa niya rin. Astig. Simple lang yun, isushoot mo yung first action sa background mo, tapos gagawin mo yung same action sa panibagong background. Astig. Makita mo naman sa mga gilid-gilid, may mga tumatalsik na mga abo at dumi dun sa buwan na scene. Tapos dun sa outdoor scene, makikita mo may distortion sa camera. Parang mga scratches at may mga wipe yung camera. Either CGI yun o hindi naglinis yung videographer ng lente. Tingnan na lang natin. May CGI effect dun sa gubat na parang naghihiwalay si Sir Pablo. May dalawang magkaibang frame na nagkapatong, tapos nagpo-blur. At paano ba sabihin yun? Basta may ganyang effect sa TikTok, nakita ko na. Anong lyrics? Pwede mo nga pala tignan, no? Teka. Papakita ko lang kay Miko, teka lang Yun? Pero yung respeto di na bibili, yun ba yan? Yeah, oo, yun mismo. Fet me, bibli. Yun. Glitch lang yan. Okay. Salamat sa coaching. So parang mayroong glitch effect dun sa shot na yun. May pangalan yun sa TikTok eh. Soul ata or something. Basta ganun. Yung nung nagti-TikTok kasi ko dati, di ba sasayaw, tas pagbago, wow, tas paggagano. Pansin nyo ulit, laging may distortion kapag si Alter Pablo yung nagra-rap. Ewan ko kung narinig niyo dun sa part na sinabing, at kung kailangan wala sila, yun ay di problema. May bumubulong sa right and left headphones ulit. Hindi ko marinig mismo yung sinasabi sa kanan, pero sa kaliwa, nung sinabing walang problema, may sumisigaw na no problem, na parang naka-monster voice. Kung kailangan wala sila, yun ay di problema. Kayang-kaya at Yung mga bulong ng monster, wala siya sa official lyrics at saka sa closed captions. So, pakidagdag naman May isa pa ditong lyric na sinabi niya na hindi niya kailangan ng kaibigan na sa kalagitnaan ng digmaan bigla nawawala. So ayun na yung mga plastic na
kasama mo lang kapag masaya, pero pag may problema, hindi ka dinadamayan. Tapos gusto ko rin na dun sa huling linya, nung sinasabi niya na yung iba iniisip nila sila pag wala sila, meron tayong, wala po, inunahan ko na, wala SB19 dito. Habang kinakanta niya yung line na yun, merong voice distortion, tapos meron ding visual distortion. So makikita niyo. Ba'y iniisip na sila'y pag wala sila? Na-cover na natin yung visual distortion na ganyang uri sa mga previous video. So alam niyo na yun. Okay, next verse. Medyo malapit na tayo sa dulo. Ako tulad nila, hibang ka ba? Sa wala ako'y namoy sa wall. Ako ba'y napagkain na lupa? San man mapatpad aking paa? Di inidahan na kalips na hanggang sa di na malaya na ang puso ay bato na. Kaya kinulong ko ang sarili mag-isa at binigayan na tatanging susi na meron ako sa kan. Yeah! At kung mahanap ang sarili, magkukusa luluwas sa lungga at magsisimula. Ito ang lalo na hindi kita pipilitin na maliwala. Ang ngipin mas nakikita kapag ito'y wala. Simula ng lalo na, lamo ng di maniwala. Kayo'y magtago na, lalo ka na. Simula ng lalo na, lamo ng di maniwala. Kayo'y magtago na, lalo ka na. Ganda. Ganda. Pasensya na guys kung medyo nagpalit yung angulo ng camera. Nasanggi ko kasi yung mic, nakakonekta yung cordon niya sa camera. Meron na naman po tayong Dutch angle o Dutch tilt. Yun ay kapag nakatagilid yung camera para ipakita na unstable or nagpapakita ng power dynamics. Makikita nyo na po yan sa verse ni Pablo sa What music video. Nakatagilid din yung camera. Pero this time sa kabilang side naman nakatagilid. Meron din isa pang eksena na naka-Dutch angle pa din. Pero hindi ko sigurado kung pati yung lupa naka-elevate kasi iba din yung angulo ng mga puno. Tapos makikita mo ulit nandun yung malaking buwan. CGI po yan. May mga lumilipad na ibon at panike. Feeling ko CGI din yan. Feeling ko. Ang dami kong gusto sabihin. Nung sinabi niya yung rinig ba yung mga manok? Pakisabi nga sa comments. Nung sinabi niya yung linya na kaya kinulong ko ang sarili mag-isa, bumalik ulit tayo dun sa eksena ni original Pablo na nakakulong sa bara at kadena. Tapos pupunta tayo dun sa lyric na binigay niya yung natatanging susi kung saan siya nakakulong, sa kanya. Tapos nung pagkasabi ng salitang kanya, merong manok. Pagkasabi ng salitang kanya, makikita mo yung imahe ni Alter Pablo na may hawak-hawak na susi. Binigay ni original Pablo yung tanging susi na makakapagpalaya sa kanya kay Alter Pablo. Interesting. Pero kung mahanap niya yung kanyang sarili, kusa daw siyang lalabas. Papaisip ako dun sa linya na yung ngipin mas kita kapag wala. Naiisip ko dyan yung mga mababangis na hayop na kaya itago yung mga matutulis nilang ko o kaya natatago nila yung matulis nilang ngipin. Para niyang sinasabi na mas mag-ingat tayo sa mga taong mukhang hindi nakakatakot. Totoo naman. So nagtapos yung kanta sa isang chorus na inaawit niya na simula na yung laluna. Yung katagang laluna ay Espanyol o Italiano para sa buwan. Ibig sabihin, simula na yung full moon. Kung susundan natin yung monster narrative, ibig sabihin, oras na para maging werewolf yung main character. Tapos bumalik ulit sa pagkabilanggo yung original character na si Pablo. Pero si Alter Pablo naman ngayon, nakalaya na. Ibig sabihin, nakatakas na siya. Tapos, naglalakad na siya sa bukid palabas, papunta sa outside world. Tapos, meron lang siyang pinaiwan na babala. Magtago ka na. Lalo na, lalong-lalo ka na. Ganda. Final thoughts. Simula na ang laluna. Tandaan yan, babalikan ko yun sa dulo. Ang nagustuhan ko dito sa kanta at sa music video na ito ay yung pag-explore niya ng konsepto ng dichotomy o yung pinaghahambing niya yung dalawang magkaibang bagay o paksa. Tapos pinapakita niya yung contrast katulad na lang ng black or white, merong
malungkot, tapos may masaya, o merong tahimik, tapos may maingay, merong magulo, tapos merong organized, merong bilanggo, tapos merong malaya. Ginagawa ko din po yan. Kung napansin ninyo, kapag ako nakasuot ng itim na t-shirt, hindi siya namo-monetize ng YouTube, pero maraming views. Pag ako naman po, nakaputing t-shirt, namo-monetize siya, pero konti lang yung views. Ang nagugustuhan ko sa pagpresenta niya ng dichotomy dito sa video na ito, is hindi mo lang siya nakikita, naririnig mo rin. Kapag nagsasalita yung main character na si Sir Pablo, ang primary language niya ay English. Pero si Alter Pablo, Tagalog siya mag-rap. Tapos kung papakinggan nyo rin yung lyrics, makikita nyo yung pagkakaiba ng personalidad ni main character Pablo at saka ni Alter Pablo. Si Pablo, kita mo na introverted siya. Tapos, nire-repress niya yung feelings niya, tinatago niya yung hurt niya, ayaw niya mag-reach out sa ibang tao, unsure siya sa sarili niya. Kaya nga pagdating dun sa beat drop diba? Kahit mabilis yung rap niya, ang nirarap niya pa rin is yung hinanakit niya sa sarili niya. Yung mga pinagdaanan niya na hirap sa buhay, yung mga bitbit niya na baggage. Makikita mo talaga yung struggle niya na maging positive despite yung hardships niya. Pero yung central theme talaga, yung mga verses niya, is yung struggle niya. Contrast naman kay Alter Pablo, na imbis na sarili niya yung hinanakit, nilalabas niya, sinisigaw niya, tapos handa siya na makipag-away. Parang 2 beses niya ata binanggit na may dadanak na dugo or may pulang kortina, something like that. Na parang handa siya makipag-away para lang ma-resolve yung galit niya sa puso niya. Tapos nilalabas niya talaga yung hinanakit at inis niya. Sinasabi niya na, di bali nang ako lang mag-isa, wala akong pakialam sa ibang tao. Kaysa naman makakita ko ng mga kaibigan na plastic naman, matatalikuran naman ako. Makikita mo dito yung Alter Pablo, hindi siya takot na sabihin yung opinion niya. Talagang nilalabas niya yung saloobin niya. Bakit pumasok sa isip ko kanina yung mental health illnesses? Kasi una sa lahat, nasa medical facility siya sa umpisa. Either delusion niya lang si Alter Pablo or isa yung repressed personality niya na yun yung tinatago niya sa loob. Dahil matagal na niyang kinikimkim yung problema sa sarili niya, pilit na lumalabas. Dahil matagal na niyang kinikimkim yung hinanakit niya, nagpupumilit to lumabas. Tapos may umusbong na panibagong personality. Kung familiar kayo sa multiple personality disorder or dissociative identity disorder, merong mga ganitong sintomas. Meron silang 2 magkaibang personalidad. Yung iba pa nga meron 3 pataas. Tapos depende sa persona, nagbabago yung paraan kung paano sila mag-isip, magsalita, at umasal. Music video lang ito. Pasok. Naghahanap ba sa SB? Naghahanap ba kay Pablo? Siyempre yung pagpo-portray niya ng DID dito, medyo exaggerated na. Ginawa na siyang medyo fantasy. Kasi yung alter personality niya ay parang werewolf daw, na nakawala, na gusto ng danger, gusto makipagsabak sa labanan at magdanak ng dugo, di ba? Pero kasi makikita mo sa umpisa ng video yung pinagkaiba ng persona, ng original at saka ng alter. To the point na yung alter, ini-encourage niya yung original na ilabas yung mga hinaing niya na lumabas. Iniisip ko doon, sinasabi nung alter niya na ilabas mo na yung mga hinanakit mo, yung mga saloobin mo, habang maaga pa, habang maaagapan pa. Kasi kapag ako na yung lumabas, baka may masaktan na tao. And yun nga yung nangyari. Gusto mag-reach out ni original. Pero nung si Alter na yung lumabas, nung yung rap segment na niya sa beat drop na part, medyo taklesa siya eh. Diba? Medyo wala siyang concern sa feelings ng iba. Nilalabas niya lang yung inis niya na parang walang tumulong sa akin nung mag-isa lang ako. Tapos ngayon, habang masaya tayo, gusto mo tropa-tropa tayo. Asan ka nung nangangailangan ako? Parang ganun. Naisip ko din dyan yung mga tao na nagsishift yung personality kapag nalagay sa either traumatic incident or isang certain situation na nagkakos ng trigger para sa kanila. May mga tao na kailangan ng something life-changing or dangerous para maranasan yung ganun. Yung iba naman, pag na-isolate lang for a certain amount of time, bilang magbe-break sila. Kaya nga may mga kulungan na ang binibigay na parusa ay solitary confinement. Kasi kapag ikaw na pag-isa ka, kasama yung mga boses sa utak mo, hindi mo alam kung ano mangyayari sa'yo eh. Parang ganun na nga yung ginagawa ng pandemya sa atin ngayon. Ano? Marami sa atin nahihiwalay, napapag-isa. Pero na lang, marami sa atin nahihiwalay, napapag-isa, naka-cut off sa mga relationships. Buti na lang si Sir Pablo na ilabas niya yung kanyang saloobin sa pamamagitan ng kanta at tugtog.
Paano na yung iba? Kaya huwag nyo kalimutan mag-reach out sa mga kaibigan at mga mahal nyo sa buhay. Lalong-lalo na yung mga matagal nyo nang di nakausap. Saka na kayo mahiya o matakot, mag-reach out muna kayo. Hindi ko sigurado pero feeling ko medyo iniwan niya na ambiguous yung ending. In a way na hindi ko alam kung ano exactly yung nangyari kay original Pablo. Kasi pag masdan ninyo, malaya na si Alter Pablo na naglalakad sa bukid. Pero si original Pablo, nakabilanggo pa rin sa loob ng institution. Either si Alter Pablo na yung naging dominant personality, tapos siya na yung nagmamando sa mga akto, sa salita at sa gawa ni Pablo. Tapos si original Pablo nakatago na lang, hindi niya ma-repress si alter niya. Or si original Pablo na mahinhin, tahimik at kinikimkim yung mga hinanakit, iniwan na ni Alter Pablo. Tapos si Alter Pablo na lang yung lumabas sa real world. Either way, kung alin mang ending yung paniwalaan ninyo, ang alam natin for sure, si Alter Pablo na yung main character ngayon. At simula pa lang to. Pablo Laluna official music video. Top quality content. Maraming salamat ulit sa kaibigan ko si Miko sa pag-join dito sa aking over-analysis ng Laluna music video. Miko, paalam ka na sa kanila. Next time, I swear, lalabas ka na dito sa screen. Hindi ka na picture sa cellphone, palalabasin na kita sa screen. Oo, sige. Ano na ulit? Wala SB19 dito. Narinig ko yung motor eh. Ay, sorry. Thank you. Buti sinabi mo. Akit pa yan eh. Follow niyo si Miko sa Twitter at sa TikTok, sa Facebook, YouTube, MySpace, Friendster, at kung ano pa. LinkedIn. Huwag niyo siya i-follow sa LinkedIn. Masyadong siya maraming trabaho. Thanks, Miko. Good night. Pahinga ka na. Have fun. Thank you. Bye-bye. Guys, maraming salamat. Isa na naman pong over-analysis ang natapos natin. Grabe! Maraming salamat sa walang sawang pagtangkilik. Simula ng Laluna, lamon ang di maniwala. Medyo napagod ako dun na 2 video ang nireact ko today. Nagsimula ako ng video, may Laluna pa. Pero ngayon, El Sol na. Nagsisitilaok na po ang mga manok at nagsisideliver na ang mga Grab driver. Ibig sabihin, oras na po para magpahinga. Next video, itutuloy ko yung unplugged Q&A para sa mga nagtanong sa akin sa YouTube community ko naman. Tapos, baka lang, first live unplugged. Ano yun kasi baka may guest tayo. Artista? Hindi. Normal na tao lang. Ako lang makikita yung artista sa channel ko. Anyways, yun lang guys. Nabanggit natin sa usapan natin kanina yung patungkol sa mga mental health illness. MHI po ay totoong physical na kapansanan. Kung sa tingin nyo po meron kayong ganito o meron kayong kakilala na nagsasuffer sa ganito, hindi po sila sa mga eksperto na kayang mag-diagnose at maghanap ng tamang treatment para sa kanila. Huwag kayong mahiyang magtanong sa mga therapist, psychiatrist at mga psychologist. Katulad na lang kapag naghahanap tayo ng mga gamot para sa ubo at sipon at iba pang pisikal na sakit, meron din pong mga tamang kagamutan sa mga MHI. So huwag kayong mahihiya o matatakot na magtanong. Mag-reach out kayo sa mga tao. Gusto ko naman kausapin ikaw na nanonood sa screen ngayon. Tandaan mo, your imperfections are not weaknesses. Depende. Pero in general, huwag mo ikahiya yung mga bagay na nagpapa-unique sa'yo. May mga bagay na ginagawa yung ibang tao na hindi mo kaya. Pero may mga bagay din na ikaw lang yung may kayang gumawa. Mag-focus ka dun sa mga yun. Huwag ka lang gumawa ng krimen or uminom ng pinagbabawal na droga. Pero embrace your imperfections. Kasi that's what makes you who you are. Tapos katulad na lang ni Sir Pablo, maghanap tayo ng creative outlet habang nasa kasagsagan ulit tayo ng pandemya. Mag-drawing kayo, kumanta, tumugtog, mag-aral ng music, mag-aral ng panibagong hobbies. Mag-jumping rope kayo dyan sa 3rd floor ng apartment nyo pag umaga para magising yung kapitbahay. Mag-exercise, mag-aral ng martial arts, mag-subscribe sa Twitch ko, at marami pang iba. Pero again, huwag nyo kalimutang mag-reach out sa mga kaibigan at mahal sa buhay. Hindi nyo lang alam, pero importante kayo para sa kanila. Doble ingat pa din, huwag kalimutang uminom ng gamot at vitamina, at lalong-lalo na huwag kayo
Nagre-record pa ba to? That go away. It be moved. Okay. Wait, 1080 lang ako sulit. Reduce blood clotting, bleeding disorder, nursing implementation factors. Well, mag-mute ka lang dyan, tapos when we see something, can we confirm, Nico? Tapos lagi ka pa, lahat ng video ko andyan ka pala, on call. I'll just brush my teeth. Sige, so nilapag niya yung cellphone, tapos magsisimula na siya mag-toothbrush. Woo! Ganda ng lyrics, I swear, I cry. Napakangas. Oh, yung mic ko! Sorry, hala, yung angulo nag-iba. So sa kanya binigay ni Original Pablo. Ang daming manok today. Ano Tagalog ng wolf, Miko? Han? Ano Tagalog ng wolf? Wolf. Yung aso? Tagalog na? Wolf. Wolf? Oh. May Tagalog ba ang wolf? Lobo? Lobo! Thank you. Sige, tulog ka na ulit. Han, narinig ka po? Baby, naririnig. Time first guys, yung asawa ko. Nagre-ritual ng laluna sa kwarto. Sorry guys, nagsasama ng werewolf yung asawa ko. Werewolf, pare. Tapos na exam, werewolf. Sorry. Ayoko na. Focus. Over-analysis. Sa mga aspiring video editor at content creator dyan, pakiingatan ang inyong mga raw files at baka ma-delete nyo rin. Huwag nyo ako tularan. Ingat. Peace out. Sheesh.